guys! Nagbabalik na naman ang inyong Titaliit. So, welcome sa ating vlog. For today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng easy thumbnail using our mobile phone. Ayan. Bakit nga ba mahalaga si thumbnail sa ating videos? Dahil dito nakakapag-attract si thumbnail ng ating mga viewers dahil ito ang front page ng ating mga videos. So talagang mapapaklik talaga ang ating mga viewers lalo na kapag ang inyong thumbnail ay may mga drama, like parang nakaka-attract talaga yung mga ganun. So, kung interesado kayo malaman ang video na to, please don't forget to subscribe my channel. It's Titaliit's Vlog, and para makagawa tayo ng thumbnail. First is kailangan din si Picsart, and si phone, and syempre si YouTube Studio. Dahil doon natin nilalagay ang ating na-upload na video. So, simulan na natin. Huwag na natin patagalin pa. Let's go! So, ayan guys, ito si Picsart. So, antayin lang natin for a while. Medyo loading siya. Ayan. Click natin. Click natin yung magiging background niya. So, ano nga ba? So, ayan na yung background natin guys. Next natin is add tayo ng photo. So, nasa sa inyo na yun guys kung anong photo yung i-add nyo for your thumbnail. So, akin ito. Kasi meron akong video guys na wala pa talagang thumbnail. So, for today, gagawan ko siya ng thumbnail as for example. So, add natin siya. So, pwede naman siya ma-zoom in. So, zoom in lang natin ng konti. Ayan. Ayan. After nyan, lagyan natin ng text. So, kasi nakalagay dun sa video ko guys is fun to explore at Bukit Gumbak. So, yun din yung lalagay ko dito kasi yun yung aking title ng aking videos. So, fun to explore. Capital letter ko na lang kasi guys, kasi capital din yung sa title ko eh. Fun to explore. Fun to explore. Gumbat. Bukit. Singapore. Lagay ko na lang ng SG, then heart. SG love. Ayan. So, yan yung aking title ng aking video. So, click na natin. So, lagay natin siya sa up. Siyempre, lagyan natin ng kulay. Anong kulay? Yung gusto ko, siyempre, black. So, ayan na siya. So, simpleng ano lang muna tayo, guys. Simpleng thumbnail lang muna yung gagawin natin para sa paggawa ng ating thumbnail. So, ayan, guys. Tapos ko nang gawin ng aking easy thumbnail. So, click na natin. At save na siya, guys. Isi-save na natin siya. Ayan. So, ayan guys, pagkatapos natin siyang i-save, balik tayo. Meron ding isa na halimbawa, pag gusto nyo na yung tao lang, pwede naman natin siyang i-cut out. Like, zoom muna natin ng konti. Cut out natin. Diba, naglagay tayo ng add photo. So, ito na yung add photo. Kung gusto nyo i-cut out, pwede naman. Cut out natin. Ganito siya pag cut out guys. Click mo yung person. Ayan. Yung may mga part na walang red, pwede naman siya i-zoom guys. Para malagyan. So, lagyan natin. Ayan. Para mamaya, pag i-save natin, talagang nasali na siya. So, zoom natin siya. So, kulayan pa natin. Kasi hindi siya masyadong red. So, zoom pa ulit natin.
Yung bag ata. Ayan. Bag. Ano pa ba ang hindi nalagyan? So, delete natin yung dito. Mahirap pagka ganito eh. So, zoom lang natin. So, next. Ayan. Last one. So, ito yung best friend ko. So, ayan na. So, tapos na siya. Naano na natin. Another. One more. Kung gusto nyo mukha ng tao, yung image, pwede ganito. Ganito lang siya, guys. So, kung feeling mo okay na naman, pwede na natin i-save. So, ganito yung kinalabasan, guys. Ayan. So, ganyan siya, guys. Tapos, yung save nyo lang. Tapos, lagyan nyo na lang text sa kung anong ginawa natin yung pinakauna. So, yun lang, guys. So, ayan. Next is punta na tayo ng ating YouTube Studio. So, doon natin siya papalitan. So, punta tayo ng dashboard doon sa YouTube Studio. Click natin yung wala pang thumbnail. So, nakikita nyo naman guys, diba? Fun to explore at Bukit Gumbak. So, ito guys, wala pa talaga siyang thumbnail. So, click ko siya. Then, i-click mo lang tong lapis. If nakikita mo. Then, click mo din yung lapis ulit. Ayan. Custom thumbnail. So, meron akong, ayan, click natin si custom thumbnail. So, nakikita naman natin guys, yung na-save na Picsart, diba? So, click na lang natin ito. So, automatically guys, nasa-save ng yung thumbnail. So, naka-select na siya. So, click natin si select. Ayan guys, so, okay na ang ating thumbnail. So, dapat guys, meron tayong mga description sa ating YouTube, tsaka yung title niya. So, ayan guys, sana save na muna natin. Tingnan natin sa ating video if you see. Ito na guys, nakita nyo na, meron na tayong thumbnail sa ating Fun to Explore Bukit Gumbak. Ito na natapos ang ating paggawa ng ating easy thumbnail. So sana guys, nagustuhan ninyo ang aking video na ginawa. And please don't forget to subscribe my channel, Titaliit's Vlog. Please don't forget to like and share. And if may mga katanungan kayo guys, please comment down below. And sasagutin naman yun ni Titaliit kung may mga katanungan kayo. And for today, si Titaliit ay magbababay muna. And of course, babalik pa naman ako for my another vlogs, diba? So thank you so much for watching my videos. Bye-bye!